So what's up everyone guys? I am back to my vlog. Wala namang kakwenta-kwenta yung vlog ko guys. Well anyway, sa video natin today, meron tayong i-haul. I know nakikita nyo na siya sa tabi ko dahil sobrang gulo ng kamay ko. Well anyways, hindi kayo nagkakamali guys. Yeah, mag-haul tayo at pinamagatang what's inside your balikbayan. Anyways, kung gusto nyo malaman kung ano nasa loob ng box na ito, so just keep on watching. So guys, labi mo ng iko. Sarap niya. Favorite toppings namin. Kahit nga ng lotus na lang lahat nilagay sa yogurt ice cream din. Yes, lotus. Look. Oh my God. I'm scared. Grabe guys yung ulan. Bagyo na yun eh. Pinali. What's inside your balikbayan box. Ang jowa mo, support na support talaga sa inarte ko sa buhay. Pagpapayat and everything. So, binilhan niya ako na taran! Lakas ko maka Michelle B. Kasi gusto ko gayahin si Michelle B. Meron ako personal blender. Alam mo, matagal ko na siyang gusto. Actually, gusto kong bumili sa Shopee. Kasi ang pinakatakot ko nga lang is baka mamaya, mabudol ako. Baka pag isang saksak pa lang tutok agad. Hindi pa nag-iingit eh. Well, anyways, thank you, Baba, for all of this. Okay, so, I have here my blender. So, question ko, pwede ko kaya dali sa hospital ko pag gusto kong ganda lang yung baon. Okay. Sabi niya bumili. Ay, hindi. Save na naman pala. Ito na. Sasaksak mo dito. Ito yung blade. Andun yung blade. Pwede siyang maging tumbler, well, actually. So, yun. Mamaya magta-try ako. Bibili ako ng strawberries. And everything. So, yun na. Baba, thank you for all of this. Grabe, pagod na pagod ako. Dapat mag-gym ako eh. Tapos, ang Divisoria. Well, actually, sa pag-haul ko today, parang gano'n na yung ginawa ko at pawis na pawis din ako. Hulas na hulas ang ating YouTube sa pag-haul. Yung haul na to katuwaan lang guys walang hayong pagyayabang or pag-iingit sa aking mga nanonood. Katuwaan lang talaga. Actually, napilit na ako ng mga friends ko eh, na mag-haul. Gusto nila yun yung yung ibabasya ko. Ibabasya ko. Gumawa na naman ako ng artihan sa buhay. Alam mo yun? Pero yung mga friends mo na yan naman yung talaga mag-i-stay sa'yo. Kahit anong mangyari. Kahit binubuli-buli ka ng mga yan. Sanay na ako to. Sanay na ako sa kanilang gano'n. Friends ko naman. Hindi naman ako apektado ko yung bash ako. Anyways, that's it for today, guys. And I hope sana nag-enjoy kayo sa video ko today. Hulas na hulas ang atin yung Joe. Aalis pa ba ako? So, ito na yun lahat. So, guys, kung ngayon 64 ako, kung nabawi ko medyo yung aking weight, let us see kung pag maubos natin lahat ng to, kung dadagdag ba. Or yun nga, tataas. So, guys, I hope nag-enjoy kayo at kahit na binagyo ako, burnout out ako dito, and stay pa rin kayo. So, that's it for today. Thank you, guys. So, ito na yung pinaka-finished product ng ating haul for today. Sobrang dami. Hindi ko alam kung anong unahin ko sa kanilang kainin. Diet ako eh. Guys, thank you for watching.